Hadhihi ummatukum ummatan wahidah wa ana rabbukum fa'budu. Mata nanti wallahu ta'ala yang kaya umat na umat yang Allah subhanahu wa ta'ala isa-isa kisah umat Rasulullah umat muslim. Nah ini sebab Allah subhanahu wa ta'ala na sabab buat ikullah itu niu ada banyak ikadwa na gus watak niu sabab niu panaku ayun to na kaki wallahu ta'ala na isa-isa sukuan kanu na isa-isa sa Quran kanu na isa-isa pa na sa ibalatan kanu ay ibigir kita wala itu Makkahul Mukarramah na isa pa na sa nabitano pugudutan tanu asken tanu amuriya umat agitu sa nabitano Muhammad sallallahu alaihi wasallam na patut agir kutu apa isa-isa tanu kuditan ulikan gadabag ako simba tanu wala na ayang ala na sudi papakang lugayan o panagultaman si kuwagaman. Yung tiga kirang ito na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na niyat teruyan alaikum bil jama'ah fa innama ya'kulu dhi'bu al-ghanam al-qasiyah fima ma'na al-hadis. Pada pendekan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkatakan si sang putwa jamaah saya anak jamaah anak may isa-isa ading dalawang teman. Pada hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kaya pagkerhan pag-aarap o ari mau si sang putwa mga ayam na gian putwa pamana di iterang bisa pagawa si sagyan putwa aja. Yang tiga yang itu na Rasulullah subhanahu wa ta'ala na pinter yang mampu sa Quran wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Papatili wa tibullah agyang kaya agama Allah subhanahu wa ta'ala tali wallah saya tafsir mga mufasirin na dito sa Quran o sa hadis sa ayah naon niya nagyang kaya agama Islam ini buat terketan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah papatili wa tibullah ta'ala su agama wallah saya tanda siap nasab Quran sa uban niyo tutu yang was uban yung belag-belag. Mana kita nanti pengilan si mga ulangatan. Na kita naman muli pengilan sa tigda kasubos sa mga datutan o katong dalawa kasi isang kagama. Anta kasubos sa mga kawasarkitan o di na tigda mas sa mga lataw kalangon dan rundun na piyarin mo tayo Allah o kakapatitan o kapang dalawa katang siku agawatan sa ando manaya kapakang gagayan sa mapya o simbatan o siku Allah na sampurna yan na sa panagutama na si sagyan kaya agawatan o agawang Islam sa kapagpakamang mo niya. Tanong ninyo natin wallahu ta'ala ngunit kuminaw na masa yuto sumasa daw panakapakalan ng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masa ajahiliyah na merihidway mo sa ilat tanong naslo masa mga jahiliyah na yung alang naslo kausa gusto kasrat sa adi silang yung gerta sa pulong yang kami sa kurang na di kalawati wallahu ta'ala merihidway mo kami pulang na biyarin kalawallahu ta'ala sabab kulit niyan o kaya taada nun Rasulullah kanya kapag pagariakan na niya sabab na kalong kusang puto atong dirabangyo si isang puto apoy kung narakajahanam mautuloy mga tigwallahu ta'ala kapag bedo wallahu ta'ala kung mga tanderian mga ayat yan kateruyan kadang aniwa tigwallahu ta'ala makapadagang agin puto akuruan kami ganun minitari mga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini sepatutnya si sagir putu ayat wa takum minkum ummatu yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Bahkan wallahu ta'ala sa ummah
Isa ini tafsir mga mufasirin na ito at ilan sa jamaah. Ayang betul sa kuman na upang makukuhat na majamah ibu sa doon at tantangan sa kadaklian. Isang way ni tafsirun ko mga mufasirin. Ayang ko ba ang majamah na ayang tumpa kapumbalirun na yung puto ay panuluniran na sa mga pipya. Yad'una ila al-khair wa ya'muruna bil ma'ruf. Na buaya ipasuwiran na sa mga pipya at ito sa piyakapya wala lagi kung mga halal na gusto mga paliugan na gusto mga sunnah na anda man yung pama na mga budayan ko pagtawayan ng mga galaw. Waya na harap na kanila mong karna isa pa rin ang sumarawata ang ginto sa piyakaharam wala subhanahu wa ta'ala na gusto mga syekh, mga bid'ah asabakaw sunnah apakah binasa sikus-sikus wala subhanahu wa ta'ala wa ulaika humul muflihun kagiyan ang atikul lahu ta'ala akain agin na jamaah agit ditumpa agal kiran amay sisa sila okay pasubong ko biya kampiyaw Allah na may sisa sila kukapyo plesa ko isa para Allah subhanahu wa ta'ala sa tangan sama parang uway na sila natin wala rutala na pagdugumpiya sisa kahit niya nasa purna sisa lumahan sa mga tunagyan ka na ayat abiyat yatan nun na ayat niya ko naguna ng paganayon ang panggasiyan na inis wala sukat pag-isisa sukat ukat berpeti sampai ke rumah na inis ang karyan ang puto akap pembelang-belangi tanurun kapo magutugay tanurun pagkuto na subuno ko palano ko asaypan kadua na may tuturuyan na giyan kaya agama tanurun Islam na lingwi ni wala subhanahu wa ta'ala sa sihi kaya sabot pan sa kaya sisa kaya pakapagpagriya o mga tao mga jahil yang menilingui na sabot si sampai agama ini dan mengilan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na buginan ituan ikatlo na inisubur kita wallahu ta'ala lawan lang orang muslim akapamang bertanu ko jamaah o ay kagyuti pag-apas pagdegumpiya sa dunia na sampurna sisa mga mauli ikapat na inisapar wallahu ta'ala suka paguparik kaayang pun abagyan mga tawali maguparik lagi puto siksa amalitan si ukawiyugi dunia na sampurna sisa luar mahaluk sa mga pagriming apias sumahaluk sa namiyat tinuiran asun tigiran na basairan asun sangun pumabu na umakat timur-timur na pakaran sabar ako na kumangkang bela-bela na liro sa aking kekota o ay akasanaan ako so atiran na so karinti ka ura na bato na mirarap pinag na umakat timur-timur na magundos na bagyo makakabagriyan na so kaya na pagpagkid ako na may papayapat na umakat timur-timur na pambalya buklo apakah timbang palaw at tingangin tingaraan kaya mapagtumandam ubuk ay lerong asal ako kaya na rin pagod ayat kanan akan jemaah kaya tirol Rasulullah sampai nama ng hadis sukat jemaah na kuwa limo na sukat pagupare sukat akan jemaah na ginto na pitna at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabab mo na may kakagpatang kay oras na apaya kung gumaloy lang yan putuaan tunay rukun agyan ka ng adyamaa sa kapakating tigyan na niyatero o Imam Ghazali rahimahullahu ta'ala alay ayat tigyan na rukun o kapakating tigyan agyan puto adyamaa ng 5 taon o kaya tigyan na isa mo malugat sa puto 5 taon na mga puway aging puta jemaah. Bagay si isang puta 5 taon na paganayon na mali ng puta ukuha fillah. Managyan puta kapan jemaah na yakap po na mapadagaw na kapag bagay ang ikhlas sa Allah. Mana ada salah
anta pamakaliupun sama sesuatu wala na buka pagbarya sama nang buka pagbarya siku Allah Subhanahu wa taala ini niya siku mga sahaba akyat sa papan sakit kebubian yang kana nakapagbarya siku na ayaw para nakapagbarya nan dili ko lang pagkalubatan pagkanayon sang pagkalubatan na maala ng putwa kababay ang ako pagrinta Muslim sulang hindi pagkababay ang ako ginawa pagi namin at Rasulullah agkasampurno parateya layo pinwahadukum hatta yung ibali akihi mayo kibuli nafsi hindi nang nasampurna sa parateya opisyal katawan ng kanon niya parateya tandang na nasasoy pagkababay ang ginawa niya na ikababay ang pagkabay ng Muslim sa kinabay ang ano doon nasa panay pagkababay ang ako ginawa ka Nagia pengarking kakek tarulang kana bertiga mempunyai pagariya. Nagia ikut berubah yang mungkin aku nak penganak anak saya karena kenapa mereka kita membuka na begitu mau. Saya mana itu nas sekati kuil isak mga hadisin. Na itu berubah kasih pinalangka. Dikakat pemuda na pagkakut pemuda di pagariya Muslim. Berubah kasih pinalangka. Awak kasalimbuti na kasalimbuti sa pagkarinta Muslim pagkababaya ka sa ginawa ka ang respectable ka respectable ka mamusog pagkarinta Muslim pagkababaya ka sa ginawa ka di ka pagbalalo na bang pamamulalo nga sa pagkarinta Muslim sa ginani malakat kong pa sa isaryan ka na na pamakuha na hadis sa tigilan ka kaduda ka ginawa ka na kasakit ikaw na kasakit ang mga kupaw kanwa ang kapakapang galayan o kapag pagkaya sa Islam na ikhlas na ikadwa galinggit na yung putamaan na kunto pangalinggo daw saan ko mga bababa o ay mga risang ka asal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini terun laisa minna man la yarham sagirana dia kami yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so tahu adinya di pengalimu so mga ito ay manatigiran ang Muslim naman tayo sa diraman amat tayo mayo sa rambay ang berasay ng panday paningaman sa gawang kasas kapalo ang kapakatang gagayan o kapagiglasa kapagpagaya si Islam naman nagyang buta tawfirul ukhuwa o pamanaman nagyang buto pamana kaslas singkong nakakasataw Oy, kasun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam minturun. Laisa minna man la yuwaqqir kabirana. Diri kami manggut di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada siko mata semantau. Adinya sedan, dinya nang pegedetan semangala kami. Oy, ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah lagi yang kayak mana lagi kayak jemaah. Nah yang mengalah kita nunas semangat kemana mga ulang tanu mga dapot tanu. Nah gusto pa man mga kawasar kita nu apesud aran napesud gara-gara rangkuno singko pa man di kapakang kagayan ko panagunta man singko. Wala na yan na singko pa makukuan nang ipagtago ka pa to lama na yang mga babalo yang mga kakatarunas sa mga ulama tanu kasiran ini agad ada sisa yang kaya agama tanu Islam mamyang praktok agian kutua kasla tanu kiran wai agiuti sabab apias mga lobs nang yang bosiran pobos paktuwiran adna tigiran kayu binwi na dawagin ka sa paro pakaunahan kanya anak gaitan na upakaunahan ka na beratok palang kaundu yun bisa mo apias Rasulullah nami alawin na mambual sinina sa manazila kung bertarnios sa mga manusia san upang kataryanan o pemakuan na darpakyan o ipapagkag diyon mana as mga tutuwak kita ng mga kakatano sa tao na yun po tao pa man ang kaslatan o kiran agyas sa mga sa malaki tayo kung kiran wala sa sabong tao yan po tayo experience sa ikaw kao po ginagawa yan ang ipagandang na yarong po na yan po tao kakari na yan po tao jemaah na yan ka na nakapot pagariya sa iklas ang panulat ng wala ikadwa na maal ng kudwa syura bay na po mana yan po tamali na yan po to sigo jemaah yan po to at di umpama na pagmumusawiray kung gulaw lang yan. Apias Rasulullah na igiragan niya kakalimaw na wahi na ipugay niya sa maswara ang putap ng gulaw lang yan. May aging pa sa Quran, wa amruhum syura bainahum.
So di rin mudah-mudahan na pagpapagin nila sa mga sawila. Sabab sa ginto na sunat po Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na gusto mga sahabat yan, nag-ginto ko na ikapaggana ng pagpag closeness, nag-ginto ko na kapakasi sinabda, kumantin yung manisa sa puto, kapagpapagin niya sa siya. Ikatlo, arukun agyan kaya kapagkagyan kaya jemaah naman ng pagpapakul amin. Managyan ko ka jemaah na mga pungayo di maad ng puto mga uluan na sumapuso kaad ng mga uluan na mga pungay amay kadipangutan ang puto ang mga uluan rin patagdan sa puto mga jemaah. Ang sarap na sukat pero dahil sa isang puto mga uluan nasugunod ko Allah ta'ala nasukat pa mong katong dalawang kaw na nagarap ka o pamanang niya kabar uli natin doon niya kagad pa nasa kuwain mo korek pulunod kinagkiyag niya malagin kami ang pagling kami ito sa ugas ayan na tayo nasukat tungunotin ako amil nas milyong ano to possible kasi wala kasun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ini terun man ata'al amira faqad ata'al rasul sita pengunutan yan so amir nasa benar agiyad na pengunutan yan nasa Rasulullah na man ata'al amira faqad ata'al rasul sallallahu alaihi Allah masadman sa pengunutan rasul na ayat membuat pengunutan yan nasa Allah subhanahu wa ta'ala nasa sumpah ng puto amir na ayaw pamanamya sumpakyan nasa Rasulullah nasa itaw pamanamya sumpakyan sa Rasulullah na ayat namya sumpakyan nasa Allah subhanahu wa ta'ala nukit nasa papangunutan nasa imisa sangkot sa isang puto pamanamya kaayon o sugun wala ubab man ay suwamir mga uling amar na tigin na gumanakatano sumbuyan o di na mamanagaw tano o di na pamakuruan na gumanakatano mga sa Ramadan na palata at alimaklukin fi masyatil khalik na tidin aba na keparu atau aba upamana aunutan na sultang kegian amay kabaso pamana isubuyan na makasusubar si iko Quran na busiku hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ibri sa baso Umar Nur Khattab namanya teruyan Allah jamaah biduni amirin. Suat tingin al-jamaah mengakui jamaah la Islam biduni jamaah dan mengakui Islam di makatin jamaah. Nah mengakui makatin jamaah biduni amirin di rumah maktan dua utama amir. Wala amirin bila taati na mengakui masuk makatin tindak mengakui amar. Mga tumanong amay kalimubong tanan suralan yan. Alright. Nagigbi sabab aso pagpungunod ikiran nagigdo na penuto si kusiga si Allah sa anak. Ikapat na maadnang puto as-sabar wal musabara. Maadnang puto as-sabar abenta wal musabara na ugin puto asir sabar ay umanisa. At bigoy wadwa sa as-sabar. Sifat mga nabi gusto mga sahaba na yan ang impagdas kaya pasiran ini bersedu oleh yang pengumari berat kami akan kira nak berdoa kasih sabar kami kami terus sabar na apiari seumpama na nerdupa na umpama nami kami makasih berat na makapembelagu na inong penaki umpama nami yang katibay wadwa kami sabab sami kasih berasiran sampai umpama na kapito manisa kaya makan na inong tarap na kini bilang-bilang tuntalang bilang-bilang sa pamanak parariman yan naging piyo pamanak patok agin putua dikasih sinabuta na mungkin putua dikasih silay na kapamagadata na ayamala na nigaputo naging putua kasih sabara agyan na nikapdawa Allah butala sabar kanu na gusto sabaray kanu na kagisesa kanu kanat anasong tagal wala na dubibigyan ko mga tao isa sabar ko nila nikapagisesa kalima ano kuno ka jemaah na maad ng putatao na nagpiri wa taqwa. Mana maad ng kutwa kapanagupa si kumapya. Yung tapir na mapya si kundi kapakal na si kumanusia. Langon-langon ang kamapya na si mga manusia na baru ng magupakaw. Oy. Wa taqwa na kapanagupa si kumapya si Allah. Mana aso maad ng kutwa kapanagupa sa kanang puto. Akasan tidak senusa yang matatap na yang putar pangungutan si Allah subhanahu wa ta'ala na yang sampurna ya lagi kay piberpas si sagyan kay agama kawan ay
na o panahon niya tumulong na yung pananampakantalino na pumakita magrawad na kaya magpaparo niya na kabangan. Nangin kaya pamanadya mga tablig na pakamakita nun na naupaman niya magparuan na disarapidong tanong kiran na upang makinig tanong sila. Nawin tanong sila panamat po makinig na yung panahon pamakukuan na umanagin tanong sila ni kanjo nila si Pudira ni kanjo na ay panahon pamakukuan na pag nusratan tanong sila o ay kasunting upang makukuan na mga umangan alimang parokubban na mapayag na rin kira sa pangkaling na iyong magbasus. Alright, bakaw panganang pamulias salakod manubo sila beliau sa usul napakay ng kakasirang kagiyanan na ini yang kaliwan sa usul apya sumangala o panganatablik na isa sa parirandanan nakatayo panganaluminiyo kano sa usul na kapakayaw pamanapaka inang kanakasirang kapakangke punabwag punasikom yung karateya sikwan asukan ako wala ta'ala walang bir ala na itme walang uduan na ubayan yung ating walang utala pag-ugubay na yung tuwakak dibusan niyo sikwan lang na gusto kaku parikiw ang mga Muslim na baka narupa makukuha ng pamakukuha. Ay ibarat yan ang laging tabi. Agyang tayo pumanas sa ang mga sekta. Di na din pamag-isimiso, di na din pa-siyuntan sa Abu Bakar. So Umar, Usman, at hirang mo lang midaling kalyali mirang usukali. Na mililiwi ko sa pamanahali ang gusto Abu Bakar Umar. Tama sa pitira so Aisha na upang manamisina ang marunong Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kaya kabalo to mga kadruto pamanakatamra ang bugod siya ng pamakatong mga Yahudi adira ni babala ng mga kitab na para maado ng kubasi ko mga Muslim ang puto di ba dan roll tactics na ginti sa babo pamanabakaro ubud bakit po makinaga kaginto pamanahanya di siyutan na sa mga sahabaw Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ang mga duduto mga kafir akong pinigilan sa agama antano masagala samtama na sa kaprin mo nila sa mga agulabay tapuso pa ng mga sahaba nadagdag kaya benar sampai sesa sirandin abia magbubupa ya dato sa Abu Bakar Siddiq na siya pidaw Ali radhiyallahu anhu sa duditaw Ali ayat na malang asumir porta Abu Bakar naswali niadot na sa Abu Bakar kami opat nasok na sa Umar na pun support man akyaw bubu Ali radhiyallahu anhu sa mga agulabay lagi naman puto Usman na niya dato man buuyak man Usman naswali na yan yang lagi Persia Empire, oi, tangan samia bunuira na soali radhiyallahu anhu sisa Persia, oi, nagu sumanga tuyan sisa gil kananaw pamanang Persia, ada matatago Karbala, nagil kananaw pamanang Irak, pangitan na Irak awgit kananang Iran, oi, nagruil nan piyan natin, so pamanang mga apo Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amya sagid silan. Nagilani pa ang pala sa nakasuso mga sahaba na soali, mga ulabait na doon mabinasay sisa Makkah sa Madina, sa pagsangkit kung kakabunaran niya sa siran na dunia magawi siran di sisi na buta siran na basiran mereliway na ayak ya binasay kiran na ayak minitidawa o mga agulabay nagyan para ng Persian Empire sa taman ng Rossi na pamanang yang asasay na gina dito pa kailangan obat tanong sa nagbubo obat tanong makin gakatero ayak penobang kakao gupi kakagya ya din ako gapit na so pamakupa ng mga Muslim balasang kanwal hada wastaghfirullah li wa lakum wa lisa'il muslimin min kulli dam astaghfiru innahu huwal ghafurur rahim.